Barog, ayaw pagkita ka ng video, Joy. Wala ka kita. Okay ra, okay ra. Saya gamit sa taas. Ready, action. Ngit-ngit da. Pero ato taas. Gusto ka ato taas? Gusto kayong tubig rong panahon na? Dahil umuulan ngayon. Smile. Hi. Woo! So happy ha? Happy! Yee! Kaya ikaw, karirin mo! Karirin mo ang pag-video. Gusto kayong tubig oh? Uy, tawari. Joy, Joy! Video! The Hanging Bridge Photo Shoot. Model Christy Joy Orog. Okay.